Hi! Ay, masusungkog pa ko. So for today's video guys ay pupunta tayo sa bahay nila mama dito sa bundok. Yan. Super presko guys ng hangin dito kasi madami pa dito guys mga puno. Ayan. Sagingan. Yan guys, oh, ang aking si Lucky Kuy, ang aking asawang si Lucky Kuy. Bit-bit ang iba naming dala. Mabidyo kita ta nagpapatanim mais. Kaya magbablog tayo sa nagpapatanim mais. Yan guys, so nagpunta kami dito para mag-unwind. At syempre mamaya magbablog din tayo dahil sa yung kapatid ko ay nagpapatanim sila ng mais. Tita Ambi, shout out. Tita Ambi Vlogs. Paki-follow nyo siya guys and paki-share po ng mga videos niya guys. Maganda namin ako. Pinula. Puling burika, asawa ni Tita Ambi. Ayan guys, dito sa daanan po ay mayroon na din po ditong bahay. Ayan, shout out kay Kuya Jerry. So ito guys yung mga daan dito kasi umulan nga dito ng ilang araw kaya medyo ano yung daan dito papunta kila mama. Ayan. So excited kami guys kumain dahil nagkatay ang kapatid ko si Tita Ambi and ang kanyang asawa si Pulying. Nagkatay sila guys ng manok. Ginawa nila. Ang recipe nila ay super yummy na tinola. Yan guys, oh, sobrang dami pa ng puno dito sa dadaanan natin. Ayan. Ito guys, mga kaya ganito yung daan dito kasi mga ayun guys, oh, may manok pa, oh. May mga sisiw. So kaya ganito guys yung daan dito kasi dinadaanan to ng kalabaw. Ayan, kalabaw na may pamaba. Ayan, meron ditong mangga. Walang mga bunga. So ang pagkakaalam ko guys ay may mga bunga yung mangga nila mama. So mamaya atin yung ihahunting. Oh, ayun na guys, so kitang-kita na dito yung bahay nila mama. Ayun, sa may manggang yun. Oh. Yan, dyan tayo pupunta. So guys, yung daanan dito, oh. So, kwentong bata tayo guys. Nung bata pa ako ay madalas ko tong dinadaanan. So dito kasi ako guys sa bundok nag-elementarya. Kaya itong daan na to guys ay lagi ko tong tinatakbo nung bata pa ako dahil wala akong kasama pag uwi at pagpasok sa eskwelahan. Then guys, dito malapit na tayo guys sa Sapa. Malapit na din sa bahay nila mama. So dito guys, mayroon din dati ditong ano, koprahan. Oh, kaso ngayon wala na. Sa ibang lugar na nagkokopra. Ayan, dito guys may madadaanan tayong sapa. May madadaanan tayo dito guys. Sapa, maliit na sapa. So ngayon guys may tubig dahil umulan nga nung mga nakaaraang araw. So ayan, dito guys pinapainom ng tubig ni Papa yung kanyang mga alagang baka, kalabaw. Ayan, malaking tulong ang sapang ito guys sa pamumuhay nila Papa dito. Dahil nakakatulong yan para sa mga alaga niyang baka at kalabaw. Yan, malapit na tayo dito guys. Bahay nila mama.
hingal. Ayun, nakasunod sa ating butterfly. So, ayan guys. Dito nagtanim din sila Kuya Siboy. Shout out kila Kuya Siboy at Ate Ellen. At sa mga anak niyang si Bunso at si Grace. Yan, napakasisipag nila Kuya Siboy at ni Ate Ellen magtanim. Dapat naman talaga guys sa buhay natin maging masipag tayo guys. Kailangan din natin magtiyaga sa araw-araw. Huwag tayong umasa sa iba. Kasi mas maganda yung pinaghihirapan talaga natin yung mga bagay-bagay. Ayan, malapit na tayo guys. So dito guys, oh may mga bayabas dito guys. Oh, may hinog pa nga oh. Kaya ko anong tadaw ni? Ito guys yung aking nakuha. Salamat sa puno at sa may-ari. Thank you. Tama pataas. Ay, nagdadagul-dul. So, ayan na guys yung bahay nila mama dito sa bundok. Ang kanilang simpleng pamumuhay dito sa bundok. Ikaw na mag-video ko yan. Habo ko. Oo, tiyan na yan. O, ayan guys, nandito na tayo. Yehey! May mga nagpatanim na din pala dito guys. So sila Ate Ellen. Nagpatanim na din. Ayan sila guys. Oh. Hindi nila alam na pupunta tayo dito. May nanay ah.